Hello everyone, this is Past President Mix Bermido and welcome to the Relief Repacking Center. Ng bahay dito. Kasi gano'n ka-equip dito kaya na-lesson dito. Namimigay po kami ng pailing baboy sa bawat membro. Pailing baboy po, yung mga baboy po 10 ulo. Tapos po, natuwa po sila dahil may mga drum na pwedeng ipunan ng tubig. So, lahat po kasi ng programa rito sa Viran, inuugnay po namin sa mga makakatulong na mga tao at mga organisasyon na katulad po ninyo na nakapagbibigay po ng mga ganong uri ng programa. Ang nakakalungkot nga lang po nang dumating po yung COVID na pandemya, wala po talaga nagpapaabot sa kanila ng tulong dahil ang katiran, number 1, na pwede naman dito nawain, malalayo sa katalagang sinasala yung mga daan. One, two, three. Waatnetlati. Hello everyone and good morning! We're here at Barangay Tulos, Rosario, Batangas. Rosario, Batangas! All the storms that tried to break us. Yeah, and we're doing a relief operation for kids, providing hygiene kits as well as relief packs coming from the Rotary Club of Makati, Legaspi as well as the Rotaract Club of Makati, Legaspi. So, watch out later. The storm took over the sky. We found each other there with the tears in our eyes. Even when we fall, I know that we'll rise. Look up to the rays of a brand new sun. Even in the rain, we are one. Ashes lie behind us, and there's still Magandang umaga mga kabataan at magandang umaga din po sa lahat. Una po, nagpapasalamat ako sa tulong ninyo na maibibigay sa ating mga kabataan. give us strength and stay. Malugod po namin welcome kayong lahat, Vice, sa aming barangay at maraming salamat po uli. Thank you po. Even when the storm took over the sky, we found each other there with the tears in our eyes. Even when we Isang simpleng paraan ng pagkakaroon ng isang organisadong samahan ng mga kabataan na siyang magsisilbing tinig sa mga gustong mangyari ng mga kabataan, partikular na dito sa Rosario. Sabi ko nga sa we are one. We are one. sabihin na po natin na hindi naman talaga kamahalan yung mga school supplies na ating kailangan. Although naging burden pa rin po yun dahil sa panahon po ngayon ng pandemya, mas inuuna po ng mga pamilya ang bumili ng mga daily needs na kailangan po ng buong pamilya katulad po ng pagkain. Mahirap gumawa ng isang proyekto at mahirap tumukoy ng isang programa kung hindi mismo manggagaling ang mungkahi sa mga binfak o sa mga tatanggap ng programa. Huwag na ako din na magkabagyaw. Sobrang hina po ng signal. At dito po sa Tulos na yun pong anxiety, hindi po mapipigilan. Sa Makati,
Sila ay may youth empowerment na kung saan sila ay nagkakaroon ng malayang pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan. Kaya ko to sinasabi sa inyo, gusto kong ibalik ang bola sa kabataan ng Tulos. Kung kayo ay magkakaroon ng solidong samahan na seryosong titingin at magsusulong ng tunay sa aktong kagalingan ng kabataan katulad nyo, hindi ito imposible. Kasi hanggang ngayon may rason tayo para bumangon. Tama ba? Palakpakan natin ang ating mga sarili.